ni Mayor Conrado Oy Nicart. Itong San Policarpo. Papalisan, inosang kabalikbayan, tigang USA, ni Madam Helen Lyon. Mayor Nicart, iway na pagsayaw itong Aminodo. Music!
magulang na. Yan ang inibig ko'y ako na din sila. Ah, 1,000 bills, 1,000 pesos, balik bayan. Ano kayang misyon, kaya maging sakay, tulong ka